mga Bisol, welcome to Visayan Tagalog Kitchen. So today's vlog we will do a simple dish. Call it steamed salmon. So magluto tayo ng steamed salmon. So healthy pa na siya, barato daw, no? Pero nabili namin to, mura lang. So lulutuin natin to para sa inyo. So let's start cooking. Okay, get on it. Okay, here's our ingredient. So kailangan tayo ng salmon. This is half kilo salmon. Also, we need onion, garlic, tomato, ginger, bell pepper. Also, we need lime. Pero kung meron kayong lemon, mas masarap. And we also need abalone sauce. If you don't have abalone sauce, you can use oyster sauce. Black pepper and garlic. So, we will start cooking. Okay, we start cooking. First, we take the salmon. I-check natin para hindi tayo, yan, check natin kung meron pa ba. Wala na, lagay natin dyan. Same thing to this one. Check, wala. Okay. Katapos nun, lalagyan natin ng lime. Pahiran natin ng lime para na siyang imamarinate. 2 lime each para siyang lumasa. Lagyan siya ng garlic powder. Oops. Para siyang minamarinate lang. Yan. Mamassage mo. Spread mo lang yung garlic powder para masa. Pagkalagay ng garlic powder, lagyan natin ng pepper. Pagkatapos, lagyan natin ng abalone sauce. Spread lang natin yan. Ganyan. Para sumarap. Yan. Haluin lang natin. Importante is yung ma-mix. Okay. Pagkatapos, ilalagay na natin ang ibang ingredient. Lalagyan natin ng onion. Ako kasi naglalagay ko ng onion sa ilalim para lumasa. Ayan. Lagyan ng garlic. Patong yan. Sa kabila ulit yan. Ganyan. Lagyan natin onions. Halo lang yan, halo lang yan mga kids. Maganda yung bongkag. Kaya meron ganyan. Okay. Tapos yung kamatis natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ganda naman yung presentation.
Then the garlic spread. The spread. Ayan. Then the bell pepper. Para maamoy. Pampabango. Ganyan lang. And then the rest of the lime, spread mo lang ulit. Ayan, sarang to. Anta, lagyan mo ng konti. Ayan. Okay, ito na yung ating prepare. So, pwede natin siyang i-steam. Ating salmon, ready to steam. We'll steam it for about 20 minutes. Okay, after 20 minutes, na siya itong salmon. Let's cook. Kain na tayo. So, okay guys, tapos na nating steam yung salmon, titikman na natin. Wow, yummy. Smooth and sweety. Okay. Tikman natin kung ano ang lasa. Ganun ang texture niya. The best. Ang sauce niya. Sauce pa lang, ulam na. So, thanks for watching guys. See you in the next vlog. Bye! So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my vlog and see you to the next vlog. Bye!